Magluluto tayo ng nilagang baka na may saging. At saka, simple lang yung ulam ko ngayon. Pritong pork belly. So, bago ang lahat, magsuot muna tayo ng ating mahiwagang apron. Hindi tayo madumihan, guys. Mas. Then, balot tayo ng buhok. Para walang buhok. Iwas. Diba? Don't mind sa aking abs. Ang sangka po natin ngayon sa ating nilagang baka is meron tayong dalawang pork. Chill stir fry beef cubes. Beef cubes na yung binili ko. May halo siyang mga medyo mataba. Meron tayong cabbage, Chinese cabbage. Ito yung French na beans. Luya. Sibuyas dahon. Patatas. At itong ating soagi. Ayan. Masarap ito para matamis yung ating sabaw. Then, meron din tayong kamatis. Ayan. So, mag-umpisa na tayo mag-linis ng ating lulutuin. Gagawa muna tayo ng sabaw. Unahin natin is magpakulo tayo ng tubig para sa ating sabaw. So, ito na yung ating beef. Kakat lang natin siya para madaling maluto. Ito ang masarap. Yung medyo may mataba. Next is, itong yung babalatan natin yung ating saging. Then, kakat natin siya ng 4. Walang beef, pwede din tayo gagamit ng pork, yung paa ng baboy. Maglinis tayo ng luya.
ating potato. Then, lilinisan natin yung ating Wagyu beans. Then, kakat lang natin ang mga dalawang tatlo. So, ayan guys, ready na yung ating mga sangkap. Ito na yung ating potato. Ito na yung ating Chinese cabbage. Unahin natin itong ilunod. Medyo matigas ito ang last. Tapos, ito na yung Wagyu beans natin. At yung luya, saging, at kamatis at sili na green. So, pinapakuluan natin yung ating beef. Lalagay natin yung ating luya. So, ayan guys. Lalagay natin yung ating luya. Then, yung ating kamatis para tatamis yung ating sabaw. Papakaluan natin siya hanggang lumambot, saka natin lalagay yung ating saging. So, ayan guys, medyo malambot na yung ating beef. Lalagay na natin yung ating potato. Then, itong matigas na part ng ating Chinese cabbage. Half na natin yung sili green. Pakuluan natin. So, ayan guys. Nalagyan tayo ng ating baka. So, ilalagay na natin yung ating saging. So, madali lang ito maluto. Ayan. Guys, habang nagpapakulo tayo ng ating beef, kakat natin yung ating pork belly para iprito natin. Yan. Layer yung haba niya. Yan. Then, lagay natin sa plate at ating marinate ng salt and pepper. So, ayan guys. Lagyan natin ng black pepper. Oh my God! Oh my God.
relate ba kayo dito guys? Minsan nabubuhos yung paminta. Ugasan. Then maglalagay tayo sa sprinkle some salt. Pink salt. Mix natin. Grabe. Ating toyo. Maglalagay tayo ng ating flour para hindi siya tumalsik ang mantika. Ito na yung ating pork belly.